bago ang pagbibitiw sa gabinete ngayong araw, naging masalimuot na ang ugnayan ni Vice President Sara Duterte sa dati niyang partido, maging kay First Lady Liza Araneta Marcos. Binatigos din ng ilan niyang kaanak ang Pangulo. Nakatutok live si Ivan Mayrina. Ivan? Yes, Mel, hindi nagbigay ng dahilan si VP Sara sa kanyang pagbibitiw sa gabinete ng Administrasyong Marcos, pero may ilang mga pangyayari sa mga nakalipas na buwan na nakitaan ng lamat ang relasyon ng Pangulo at ng Bise. Sa larawang ito, unang umugong ang posibilidad ng pagtatambal ng Noe Mayor Sara Duterte at dating Senador Bongbong Marcos para sa eleksyon 2022. Dinaraw noon ni Marcos si Inday Sara para batiin ito sa kanyang kaarawan noong 2021. Halos isang taon makalipas niyan. Ang nabuong tambalan ng tinaguriang Uniteam, nanalo noong eleksyon 2022. Si VP Sara Duterte tinanggap ang kanyang appointment bilang Education Secretary kahit nauna niyang sinabi na ang defense portfolio ang kanyang nais. Halos isang taon pa lang ang Administrasyon Marcos noong May 2023. Nagbitiw si VP Sara bilang miyembro ng Partidong Lakas CMD kung saan siya noon ang chairperson. Ito'y pagkatapos ang pagkaka-demote ng kanyang malapit na kaalyado na si Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo mula sa pagiging Senior Deputy Speaker sa pagiging Deputy Speaker na lamang. Kasunod yan ang ugong na niluluto umano ni Arroyo na patalsikin bilang House Speaker ang pinsan ni Marcos na si Representative Martin Romualdez, bagay na itinanggi ni Arroyo. Pagkatapos yan, umugo ang issue tungkol sa tinawag ni VP Sara na tambaloslos, katagang Bisaya, para batikusin ang karakter ng isang tao. Tambaloslos ka. Hindi pinangalanan ni VP Sara kung sino ito. Pero nang hindi banggitin ni VP Sara sa isang talumpati, ang middle name ni Pangulong Marcos sa Romualdez, naging usap-usapan kung ang House Speaker pa ang tinutukoy nito. Pagsapit ng Setyembre noong nakaraang taon, naungkat na sa Kongreso ang budget ng Office of the Vice President. Partikular ang paggamit ito ng 125 million pesos sa confidential funds sa loob ng 11 araw kahit na wala namang alokasyon para rito ang OVP. Ang hinihingi namang 500 million pesos sa panibagong confidential funds ng OVP kasama sa mga tinanggihang ibigay ng Kamara. Kung sino man na kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan, kalaban ng bayan. Pagsapit ng Enero ngayong taon, naging kontrobersyal ang mga naging pahayag ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Duterte laban kay Pangulong Marcos. Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Ang aligasyong yan, tinawanan lang noon ni Pangulong Marcos. I think it's the fentanyl. Nagpasalamat naman si VP Sara sa tiwala ni Pangulong Marcos at nagsabing hindi naman daw siya sumasang-ayon sa lahat ng pagkakataon sa kanyang pamilya. May respeto ako sa mga pananaw at opinyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pati na ng aking mga kapatid. Ngunit katulad ng posisyon ko sa maraming mga issue, hindi kailangan na sumasang-ayon ako sa lahat ng mga ito. Pero ang pangyayaring ito, hindi nagustuhan ni First Lady Liza Marcos. Bad shot na yan sa akin. For me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You run together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Mm-hmm. Tama ba yan? Mm-hmm. Even Lenny never did that. Sadya niyang hindi pinansin si VP Sara sa tarmac nung paalis sila ni Pangulong Marcos patungong Vietnam dahil masama ang kanyang loob dito. Bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Kamakailan lang, tinanong si VP Sara kung buo pa ang Uniteam, ang kanyang tugon. Ang Uniteam was the tandem during the 2022 elections and then tandem of Bongbong Sara during the 2022 elections. And then humanang elections, may daog na min. Mel, maliban sa anunsyo, nagbitiw na nga si VP Sara, ay walang ibang detalye binigay ang Presidential Communications Office ukol sa mga napag-usapan ng Pangulo at ng Bise ngayong hapon. Samantala, ang Pangulo naman, tuloy lang sa kanyang schedule at nakipagpulong sa Private Sector Advisory Council. Mula sa Palasyo ng Malacanang, para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, Nakatutok, 24 Oras. Balik sa iyo, Mel. Maraming salamat sa iyo, Ivan Mayrina.